Amen. Good morning, church! Ayan, inaanihan ko po ang bawat isa. Tayo po'y tumayo. At pwede po ba tayong umikot? At pag may nakita tayong mother, pwede po ba nating batiin ng Happy Mother's Day! Amen! Sige po, tayo po'y umikot. Kamayan po natin ang bawat isa. At ipakita po natin ang ating napakatamis na ngiti. Amen! Umaga pong ito, once again, let's tune our hearts. Ihanda po natin ating mga puso sa pagpupuri sa ating Panginoon. And we will declare the open heaven in this place. Amen. The overflowing blessing, overflowing healing. Kaya po sa umagang ito, sama-sama nating purihin ang ating Panginoon. Sama-sama nating sambahin ang pangalan nating Diyos na buhay.
unveiled. God is speaking, revelations are flowing, a new season is happening, another level of outpouring, overflowing blessing. Thank you, Lord. There is an open heaven in this place, so much blessings are coming our way. This room is not enough to contain the revelations are flowing, a new season is happening, another level of outpouring. Oh, there is an open heaven. There is an open heaven in this place. So much blessings are coming our way. This room is not enough to We worship you. We adore you, Lord God. We glorify you, Panginoon, oh God. Hallelujah. Yes, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord, for this very special day, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord, for the gift of life. Thank you, Lord, Panginoon, oh God, for the peace, for the joy in our heart, Lord. And thank you, Lord, for good health, for sound mind, Lord. Higit sa lahat, Panginoon, thank you for the privilege, oh God, na muli sasambahin ka namin sa lugar na ito in spirit and in truth, oh God. Lord, salamat po ng marami. Tunay ngang napakabuti mo, Lord. At bago po ang lahat, dakilang Diyos, oh God, kami muna po ay nagpapakumbaba sa iyong harapan. Lord, humihingi kami sa inang kapatawaran sa lahat muli ng aming mga kasalanan, sa aming karumihan, Panginoon, oh God. Marapatin mo kami, Panginoon, oh God, sa iyong paanan sa oras na ito, oh God. Na tunay nga po, Lord, masamba ka namin, Panginoon, oh God. Maluwalati ka namin, madakila ka namin, Panginoon, oh God. Oh, hallelujah, hallelujah. At Lord, salamat dahil Diyos ka na laging tapat at handang magpatawad. Inaangkin namin yon sa oras na ito, oh God. At Lord, sa oras nga pong ito, itinataas po namin, oh God. Iniaalay namin sa iyo, oh God, ang aming worship service na ito, oh God. Hallelujah. Wala kaming dinadalangin, Panginoon, oh God, at inaasam, Panginoon, oh God, kundi ang maranasan namin ang dakilang presensya mo sa aming kalagitnaan, Lord. Patuloy
mo pong ihanda ang aming mga puso, Panginoon, O God. Lord, we are all excited, Panginoon, na tanggapin ang iyong salita, Panginoon, O God. Kaya dakilang Diyos, O God, manifest in our midst, O God. Holy Spirit, give us a heart, Lord, na mauunawaan, O God, hallelujah, ang iyong mensahe sa umagang ito. Kaya naman, Lord, sa mga anak mo na gagamitin, O God, upang ihayag ang iyong salita, pagpalain mo siya, Lord. Hide her under the shadow of your cross, O God. Lord, let you be far exalted sa buhay niya, Panginoon, na siya ang patuloy na mababa, Lord. Hallelujah, yes, O God, lakipan mo po ng tanda ng mga kababalaghan, himala, Panginoon, upon the preaching of your words, O God. Thank you, Father God, ang lahat, Panginoon, ay tunay nga, O Panginoon, pupunuin mo at makukuha ang bawat portion na inilaan mo sa bawat isa, Lord. Hallelujah, pagpalain mo ang lahat ng anak mo na gagamitin ang worship team, Lord. Hallelujah, Lord, hallelujah. Pagpalain mo siya, sila creating them a pure heart, a worshiping heart, Lord. At unay nga pong sa pagkakantahan pa lang, Lord, malugod ka na sa amin pong mga buhay. Lord, cover this place with your most precious blood. Inaangkin po namin ang open heaven upon this place, Lord. The outpouring, O God, of your blessings, O God. Hallelujah. The outpouring of your presence, O God. Lord, salamat, Lord. Wala kang, tunay nga pong walang lalabas sa lugar na ito nang hindi napagpala, O God. Thank you, Lord. And as we celebrate this day, Lord, a special day ng mga mothers, O God. Lord, salamat. Punin mo ng kagalakan ng puso ng bawat nanay, ang bawat isa, Lord. And Lord, sa aming lahat na narito. Patunay nga po, O God, hallelujah. I pray for the unity in the Spirit, Lord. Love, sisterly love, O God. Hallelujah. Salamat, Lord. Inaangkin po namin dakilang Diyos ang matagumpay na worship service, O God. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, manifest in this place, O God. Thank you, Father God, Lord. Salamat. Katulad po ng aming inawit, Lord, hindi makokontain ng room na ito, Panginoon, O God, ang iyong kaluwalhatian at ang iyong pag-ibig, Lord, at ang gagawin mo sa aming mga buhay. Kaya, Lord, ibinabalik na po namin sa iyo ang mataas na papuri, pagsamba at pagdakila sa tanging pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Katulad nga po ng ating inawit, binuksan na ng Panginoon ang bintanang ng kalangitan. Amen? Kaya po sa umagang ito, patuloy na agos ang pagpapala ng Diyos, ang kanyang pag-ibig sa bawat isa po sa atin. Amen? Kaya po ihanda natin ating puso. Tayo sabay-sabay magpuri, umawit sa ating Panginoon. Amen? Deep, deep well, yes, Lord. We're staring up deep, deep waters. We're gonna dance. Come on, let's dance. Dance in the rain. We're staring up deep, deep wells. We're staring up deep, deep waters. We're gonna jump in the rain. Jump in. Deep cries out, deep cries out, deep cries out, deep cries out. Cry out to you, Jesus. I've got a river of living water, a fountain that never will run dry. It's an open heaven, you're in.
tip, tip wet. Staring up, tip, tip wide. Good jump! In the rain. Jump, jump, jump. Tip cries out to you. Tip cries out, tip cries out to you. We cry out to you, Jesus. Tip cries out, tip cries out, tip cries out to you. Tip cries out, tip cries out to you. Sing it again. Tip cries out, tip cries out, tip cries out to you. Tip cries out, tip cries out to you. We cry out to you, Jesus. We're falling into deeper waters, calling out to you. We're walking into deeper waters, going out to you. Come on, let's clap our hands. Lord, we thank you for the overflowing blessing. Hey, come on, we will sing. If he goes to the left, then we go to the left. If he goes to the right, then we go to the right. We're gonna jump, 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 jump in the river. Jump, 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 jump. Everybody, if he goes to the left, then we go to the left. If he goes to the right, then we go to the right. Dance, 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 dance in the river. Dance, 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 dance. Everybody, if he goes to the left, then we go to the left. If he goes to the right, then we go to the right. Gonna shout, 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 shout. Shout, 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 shout. Tip cries out, tip cries out, tip cries out to you. Tip cries out, tip cries out to you. We cry out to you, Jesus. Tip cries out, tip cries out, tip cries out to you. Tip cries out, tip cries out to you. We cry out to you, Jesus. Come on, shout the name of Jesus.
declare. So your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough. Oh. Your grace is enough. Thank you, Lord. Your grace, your praise, your grace is enough. Oh, God, I'm saying your grace is enough. Heaven reaching down to us. Your grace is enough. Oh, sing it again. Your grace, your grace is enough. I am covered in your love. Your grace is enough. Oh, for me, for and palakpakan natin ang Diyos sa buhay. For your grace is enough for me. Oh, we thank you, Lord. We give you praise, we give you glory. Oh, yes, Lord. Pwede nga, Panginoon, kami patuloy nagpapasalamat for the overflowing blessing, overflowing love, overflowing grace, Panginoon. Lord, patuloy kami nga awit sa iyo, magpupuri sa iyo, Diyos. At itataas ang iyong pangalan. Dahil ikaw lamang, Panginoon, ang karapat-dapat namin mga papuri. Oh, yes, Jesus. A thousand generations falling down in worship. Come on, sing unto the Lord. All will believe and will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name lift up the name of Jesus. Stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation's cries, holy, you are lifted high, yes you are, holy forever.
the highest. He's the greatest. Your name stands above them all. Lord of thrones and dominions, all powers and positions. No other name stands above. No other name. Lord, your name is the high. The name of Jesus be lifted up. Stands above them all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all, and the angels cry, oh, yes you are. Oh, you are lifted high. Oh, yes you are. Forever. Your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Yes, you are. Holy forever. Lord, hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, holy forever. Yes, you are God alone. You are God alone. 'Cause you are God alone. From before times began, you are on your throne. Nobody else but Jesus. Right now, in good times and bad, you are on your throne. You are God. Sing it again. You are God. You are God alone. You are on your throne. Yes, you are God alone. And right now, you are on your throne. You are God alone. God alone. From before time began, you are on your throne. You are God alone, and right now, times and bad, you are on your throne. You are God alone. You're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. People declare you're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You're unchangeable, God. Unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You are God alone. Before time began, you are on your throne. You are God alone. Right now, times and bad, you are on your throne. You are God alone. 'Cause you are God alone. From before time began, you are on your throne. Come on, church. We will declare, Lord, in good times and bad times, you're still on your throne. Oh, yes. Come on,
on, sing it again. You are God, Lord, from before time began. You are on your throne. Lord, you never change. You are God, Lord. You're an unchangeable God. And right now, in the good times and bad, yes you are. You are on your throne. Yes you are. You are God alone. Sa umaga pong ito, atin po ideklara muli sa ating buhay na meron tayong Diyos na hindi nagbabago. Na meron tayong Diyos na makapangyarihan. Na palagi nating kasama sa ating buhay. Anumang sitwasyon ng ating buhay. Every season of our lives. In good times and bad times. Ang Diyos ay hindi nagbabago sa buhay. And once again, let's sing this song with all of our hearts. Sabi mo sa Panginoon, Lord, hindi ka nagbabago sa buhay ko. Lord, hindi ka patapos sa buhay ko. You're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You're unchangeable, yes, unshakable God. You're unstoppable God, unstoppable. That's what you are. Unchangeable, unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You are God. You are God alone. Panginoon, walang iba kundi ikaw. You alone. In the good times, yes you are. And for the last time we will sing, you are God alone, from before time began. You are on your throne, yes you are God. Lord, and right now, good times and bad, yes, you are on your throne. You are God alone, from before time began. You are on your throne. You are God alone, and right now, good times and bad.
aming inawit sa umagang ito. Lord, patuloy namin idinideklara na Ikaw ang makapangyarihang Diyos sa aming buhay. Na hindi ka nagbabago sa aming buhay, yung mga pangako, Panginoon, ay aming panghahawakan, Panginoon. At alam namin, O Diyos, the overflowing blessing, overflowing love, healing, ay ibubuksan mo ang langit at ibubuhos sa amin, Panginoon. Marami pong salamat sa umagang ito. We thank you for your presence in this place. Tunay nga, Panginoon, wala kang katulad. Ikaw lamang, Panginoon, ang aming sinasamba't pinupuri sa lugar na ito. Lord, we give you glory. We give you honor. We give you the highest praise. We give you the highest worship that you deserve. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise. Praise God. Amen. Asan na si Pastor Dong? Yan. Bago tayo mag-aral ng salita ng Diyos, papanalangin muna natin itong mga special gift ni Lord sa mga nanay. Mga nanay, tignan niyo itong mga regalo ng Diyos sa inyo. Amen. Sige po, palakapan po muna natin ang ating Diyos na buhay. Hallelujah! At ituon po natin ang ating mga kamay sa mga batang ito at sama-sama po natin silang idulog sa ating Diyos na buhay. Ama namin Diyos na makapangyarihan, na may lalang ng langit at lupa, sa pangalan ng aming Panginoong Isus, Lord, narito Panginoon ang mga kabataan, sa iyo namin sila pinagkakatiwala. Salamat Panginoon sapagkat ikaw po ang tumawag at pumili sa kanilang buhay, sa kanilang murang edad. Lord, dalangin namin o Diyos na ang kanilang puso at ang kanilang kaisipan ay punuin mo Panginoon na yung mga salita na nagbibigay buhay. At tunay nga Panginoon na sa kanilang paglaki ang maging gabay nila Panginoon ang mga napag-aaralan nila batay sa iyong kalooban at salita lamang. Lord, salamat ng marami, sila po ay balutan mo na makapangyarihan at banal mong dugo at hayaan mo, O God, ang kalooban mo ang mangyari sa kanilang mga buhay. Lord, sa kanilang pagdako, sa kanilang room, Panginoon, ay tunay nga, O Diyos, ang pagsama mo at ang presensya mo, Panginoon, at pag-ibig mo, Lord God, ay ang kanilang maranasan. Sa kanilang guro, O God, na gagamitin mo, pagpalain mo po siya, Panginoon, anoin mo po, O God, ang kanilang mga labi at bigyan mo siya ng mahabang pasensya, Panginoon. Salamat ng marami, Panginoon. To you all the praises and glory and honor in the name of Jesus. Amen. Amen. Praise God. Praise the Lord. Amen. Amen. Excited po ba kayo sa umagang ito? Are you excited? Amen. No, lagi tayong dapat maging excited. For God will reveal His giftings unto us. Amen. Claim it. Amen. And praise God. Sa oras na ito, tayo po ay darako na sa kanyang salita. Tumayo muna tayong lahat at basahin natin ang Word of God ngayon na ating pagbubulay-bulayan. Let's all stand up to read the Word of God. And we can find it in Psalms 23. It is written, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
every time we read the Word of God, we declare that the Lord is in our midst. Amen? Because the Word of God is God Himself. Psalms 23. Yan. Sabay-sabay po natin itong basahin. Amen. 1, 2, 3. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for His name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Yung verse 5 na wala. Surely, yan. You prepare a table before me in the presence of mine enemies. You anoint my head with oil. My cup runs over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang Panginoon sa kanyang salita. Amen. Makakaupo na po tayo. We can all be seated. Amen. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon. Before we start, we just want to acknowledge our brothers and sisters from Virginia, USA. Ang kapatid po at bayaw ni Ate James. No? Welcome po kayo sa Jesus Be Lifted Up Church. Sa church po ito, wala kaming ay tinataas, no? Hindi relihiyon, kundi ang ating Panginoong Jesus lamang. No? For He is worthy na siya ay maitaas. Praise the Lord. At sa oras na ito, katulad po ng ating tema, the theme for this month of May is what? Overflow. No? Overflow. Amen. At nais po ng ating Panginoon na ang temang ito, no? The Lord wants us that this theme, hindi lamang basta natin malaman, no? O mapag-aralan, kundi ito ay ating maranasan. The Lord wants us to experience the true overflow that is coming from Him. Amen? No? Dahil ang ating Diyos po, hindi siya Diyos ng kasaysayan. Lagi natin itong sinasabi, siya ay Diyos ng karanasan. No? Our God is not a God of history. He is a God of experience. No? He wants us to experience Him, oh God, sa kanyang kadakilaan. At nakikita po natin dito po sa Psalms 23, sabi nga, ito yung one of the most beloved and quoted psalm in the Bible. No? I remember, naalala ko doon po nung kami nasa Mindoro, doon, mayroon po tayong Christian school doon. Yung mga nursery, kinder, prep, ito po yung unang-una. This is the first word of God na pinamemorize namin sa kanila. No? Naroon na itong Psalms 23 ay matanim sa kanilang mga puso. Itong Psalms 23 ay tunay nga na maging foundation nila. No? Sabi nga, bakit? Because it describes divine protection, anointing, and overflow. No? Kaya naroon na nais ang ating Panginoon na kung hindi nyo pa po ito kabisado, kung hindi nyo pa memorize po natin to dahil napakahalaga po nito. No? In times na sa ating mga buhay, we can quote it, we can declare it, and there's power in declaration. No? There's power kapag dinideclare natin ang salita ng Diyos. No? Ang Psalms 23. Amen. No? At makikita natin dito, no, na ang sabi nga, dito ang pinaka-theme verse natin ay ang verse 5. Na ang sabi doon, He prepare a table before me in the presence of mine enemies. He anoints my head with oil, and my cup runs over. Amen. No, makikita po natin na ang sabi nga,
makikita po natin, no, yung ang sabi dito, a cup represents what the Lord appoint for someone to walk through. Yung sinasabi ditong, my cup runs over, yung cup na yon, hindi ito yung tasa o hindi ito yung, sabi nga yung, ang tawag dito, yung mga baso na nag-overflow, no? Parang ano lang yon. Pero ang tunay na cup na sinasabi dito, no? Yan. Ang sinasabi ditong cup ay it represents what the Lord appoints for someone to walk through. No? Ito daw po yung naroon na ating pagdadaanan. No? Sabi nga, whether it is joy, no, sorrow, judgment, makikita natin to sa Matthew 26:39. No, yung sinasabi ditong cup na ang ating Panginoong Hesus mismo ay naroon na sinabi niya. No, di ba? Ang sabi niya, kung mamarapatin niyo po na ang kopang ito ay, yan, sa Matthew 26, he went a little, this is when our Lord Jesus Christ is praying in the Garden of Gethsemane. Na sabi niya, he went a little farther and fell on his face and prayed saying, "Oh my Father, if it is possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as you will." No? Yung cup na sinasabi dito, maging doon sa Psalms 23, ito yung naroon na pagdaraanan. No? Yung pagdaraanan natin habang tayo ay narito. At makikita natin na ang ating Panginoong Hesus, alam niya, no? He knows that the cup na kanyang dadaanan ay cup of sorrows. No? Yung habi nga, ito ay yung paghihirap, no? Yung habi nga, yung lahat ng sakit, lahat ng hirap, yun yung cup na kanyang pagdaraanan. Pero makikita natin na dahil ang sinabi ng Panginoong Hesus na, let not my will, but your will be done, no? Makikita natin na yung cup na yon ng sorrow, no? Yung cup of judgment, ay napagtagumpayan ng ating Panginoon. Amen? No? Nag-overflow yung strength. No? Nag-overflow yung strength na para matapos niya yung cup of sorrow na yon. No? Nag-overflow yung forgiveness. Makikita natin to nung sinabi niya habang siya nasa krus ng Kalbaryo, ang sabi niya, Father, forgive them for they do not know what they are doing. No? Nag-overflow yung forgiveness sa kanya, no? Kaya sa umagang ito, nais ng ating Panginoon na maunawaan natin. Ano ba talaga yung naroon na sabi na ibig sabihin nito doon sa verse 5 na ito na my cup runneth over, no? Ang sabi nga, my cup runneth over, this expression helps us understand the abounding and overflowing nature of God's presence, provisions, protection, and power. It was designed to spill over so it could bless others. No? It reminds us that God's supply will never run dry. It has more than enough to help you regardless of your situation. His presence has no boundaries. Amen. No? Kaya dito makikita natin na ito yung nais ng Panginoon. Na sabi nga, my cup runs over. Talagang naroon na ito ay talagang, sabi nga po, ay mag-manifest sa buhay ng bawat isa sa atin. Especially in this season. No? Sabi nga ni Lord sa John 16:33, yung team natin, our team last month, what is our team last month? The peace that passeth all understanding. No? Sabi nga, in this world you shall have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. Amen? No? Kaya, yun yung mga nais ng ating Panginoon na maranasan natin. And I pray na this morning, the Lord will give us the true revelation na nais niya na matanggap natin para maranasan natin yung sinasabing overflowing, sabi nga, the overflow of God's goodness in our lives. Our cup runs over. Ibig sabihin, kahit na ano yung pagdaanan natin, no?
Katulad ng inawit natin, no? In good times and in bad times, we know that we have the victory. We know that we have the overflowing grace, no? The abounding grace of God's goodness unto us. Amen? Kaya sa umaga pong ito, naroon na, sabi nga, how can we experience overflow? How can we experience overflow? Paano natin ito mararanasan? Yung sinasabi dito, yung sabi nga, hindi magra-run dry yung kanyang blessings, no? Ang number one, ang sabi dito, have the right foundation of our faith, no? We must have the right foundation of our faith para po naroon na, sabi nga, ma-experience natin yung overflow na sinasabi dito sa Psalms 23, no? Ang sabi sa 1 Corinthians 3:11. Basahin natin. 1 Corinthians chapter 3 verse 11. Tingnan natin. For no other foundation can anyone lay than that which is laid, which is Jesus Christ. Amen. Kailangan daw po na ang tunay na pundasyon ng ating buhay ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. Amen? No? Dahil naroon na yung overflow na yon na tinutukoy, ay tanging siya lamang ang makapagbibigay sa atin. Only Jesus can give us the true overflow, no? In all aspects of our lives, in all seasons of our lives, only our Lord Jesus can give us that overflow, no? And ang sabi nga, kapag po naroon na sabi nga ay yung tunay na pundasyon ay nasa atin, magkakaroon tayo ng tunay na pananampalataya, no? Bakit? Sabi nga sa Hebrews 11:6, ano sabi sa Hebrews 11:6? For it is impossible to please God without faith, no? Dahil napaka-imposible daw, yan. But without faith, it is impossible to please Him. For he who comes to God must believe that He is and that He is a rewarder of those who diligently seek Him. Amen, no? If we have the true foundation, kapag tayo ay mayroong tunay na pundasyon, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus, magkakaroon tayo ng tunay na pananampalataya, no? The true faith na kinalulugdan ng ating Panginoon, no? At ang sabi nga po, kapag tayo ay mayroong tunay na pananampalataya, ang sabi nga, faith doesn't beg. Kapag meron daw tayong tunay na pananampalataya, hindi tayo yung naroon na parang namamalimos, no? Kapag sabi nga, faith doesn't focus on luck. Hindi tayo mafo-focus, hindi mafo-focus yung mind natin, no? Yung mga isipan natin sa kakulangan. Kaya katulad ng sinabi ni David sa verse 1, the Lord is my shepherd, I shall not want. Sa ibang sa ibang translation, I shall not lack. No? Makita natin na yung verse 1, umpisang-umpisa pa lang, sinabi na ni David, the Lord is my shepherd. Ibig sabihin, siya yung foundation, no? Ang ating Panginoong Hesus. At dahil siya yung kanyang foundation, I shall not lack. No? Kaya makikita po natin that if we have the true foundation, we have the true faith, we will not focus doon sa lack. No? We will focus doon sa provider. Faith doesn't focus on lack. Faith focuses on provision. And especially the provider. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. No? Sabi nga, yan. May our eyes to see instead of hands to receive. God opened these eyes, you will see His faithfulness. No? Makikita po natin na sabi nga yung loving kindness niya ay gayon na lamang. Amen? No? Yun yung number one. We must have the true foundation, which is our Lord Jesus Christ. No? Katulad nun sa verse 1, the Lord is my shepherd. No? I shall not lack. Talagang nake Lord lamang. No? Nake Lord lang. Katulad ng sinabi nga sabi nga, look unto Jesus, the author and the finisher of our faith.
Because in Him alone, we shall have that faith that pleases God. No? Na yon. Kaya yun yung number 1. Kailangan talagang ang Panginoon ang ating, doon tayo nakafocus talaga. Siya yung pundasyon. No? Hindi yung trabaho natin, hindi yung ating sitwasyon sa buhay, no? Yung position natin, no? Kailangan na maging pundasyon natin ay ang ating Panginoong Jesus, no? Dahil sabi nga ay ang lahat ay naroon na mapaparam, no? Pero ang ating Panginoon, ang kanyang salita ay mananatili magpakailanman. Amen. Ang number two na kailangan, no, how to experience the overflow. Ito yung mahalaga. Know and understand your position in Christ. No, we must know and understand our position in Christ. Doon sa verse 5, ang sabi doon, bago sinabi yung He anoints, before sinabi yung my cup runs over, nandun muna yung He anoints my head with oil. No? Makikita po natin, bakit ang anointing ay kailangan sa head? Pwede namang i-anoint yung hands natin. Di ba? Pero makikita po natin dito, He anoints my head with oil. Si David po, bilang pastol, no, ay alam niya na yung mga tupa, no, yung mga tupa, ay minsan, di ba, kaya nga may tungkod, no, yung staff, no, yung rod and staff, no, anong ginagawa nito? Naroon na tinatapik pabalik yung mga tupa, no, o yun namang staff na may kalawit na ganon, anong ginagawa? Kinakalawit ng shepherd para hindi maligaw ang mga tupa, no? Alam niyo po, ang mga tupa po, usually, yung mga insects, no, na sumusunod sa kanila, dito sa may ulo sila. Dito sila naroon na lumilipad-lipad. Na dahil dito, minsan, dahil may mga lumilipad na mga insect sa kanilang ulunan, nawawala sila. Napupunta sila sa ibang lugar. No? Kaya nga yung shepherd, yung pastol, naroon na madali nilang ibinabalik sa pamagitan ng rod and staff. No? Bakit? Dahil nga nawawala sa wisyo yung kanilang ang tawag dito, mga tupa. Alam niyo po, kaya dito ang sabi dito, He anoints my head with oil. Kasi katulad din po ng bawat isa sa atin, we as the sheep of the chief shepherd, no? The Lord wants us na yung ating mga head ay ma-anoint niya, no? Bakit? Kasi dito yung battlefield natin, no? Dito yung battlefield natin. This is our battlefield, our mind. Na kapag hindi ito na-renew, katulad ng sinabi sa Romans 12 verse 2, di ba? Ang sabi doon, be not conformed to this world, but be ye transformed with the renewing of your mind, that you may prove what is that good and the perfect will of God. No? Kaya, ang nais ng Panginoon, ang ma-anoint sa atin ay ang ating isipan. No? Ang ating isipan. And praise the Lord, through His Word, no? Through His Word, naroon na, nababago yung ating isipan. Nare-renew yung ating isipan. Kaya, pinakiusap ito ni Pablo, no? Ang sabi niya, I beseech you therefore, brethren, no? I beseech you, ibig sabihin ng beseech you, nakikiusap ako sa inyo, mga kapatid, no? I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, sa kahabagan ng Diyos, no? By the mercies of God, that you may, present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service. No? Tapos sinabi niya doon sa verse 2, be not conformed to this world, but be ye transformed with the renewing of your mind, that you may prove what is that good and
the perfect will of God. No? Kapag daw po na-renew yung mind natin, doon lang natin makikita ang good and perfect will of God. No? Kaya yung napakahalaga nito na yung mind natin ay ma-renew. At ano ang ipang-re-renew ng mind natin? Walang iba kundi ang kanyang salita, the Word of God. The Word of God, the powerful Word of God. Sabi nga, the Word of God is quick and powerful. No? It can renew our mind. At kapag na-renew ang mind natin, naroon na masasabi natin, my cup runs over. My cup overflows. Ibig sabihin, ano man yung ating pagdaraanan, no? Problema man yan, pagsubok man yan, katagumpayan man yan, nag-o-overflow. Ano yung nag-o-overflow? Ano yung nag-o-overflow? Yung pag-ibig ng Panginoon, yung kapayapaan niya, yung kagalakan niya. No? Kaya napakahalaga nito, no? Na sabi nga sa ating every day of our life, we must always pray, Lord, anoint my head. Anoint my mind. No? Ako lagi ko sinasabi, Lord, Holy Spirit, take full control of my mind. Take full control of my thoughts. Take full control of my eyes. Take full control of my ears. Take full control of my whole being. Amen. Para makita natin, no, yung overflow. Kasi minsan, kapag sinabing overflow, ang tingin lang natin ay yung blessing. Ibig sabihin, sa pera, sa material, no. Pinaka-list na yon, no? Yun yung least blessing na naroon na isang Panginoon na sabi nga, i-consider natin. Kasi yung blessing na nais niya ay, sabi nga, heavenly, no? Tingnan natin po, basahin natin. Sabi nga sa 1 Peter chapter 1 verse 3, no? And after that, sa Ephesians 1, chapter 1, verse 3, 6, 17, and 19. Tingnan muna natin. Know and understand your position in Christ. Yan. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who, according to His abundant mercy, has begotten us again to a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. Amen. No, naroon daw mayroon tayong living hope, no, sa ating Panginoon, yung habi nga yung pagkaka-resurrect ng ating Panginoon. Dito sa Ephesians chapter 1, yan. Ephesians chapter 1, tingnan natin. Goy. Yan. Ephesians chapter 1 verse 3, 6, 17 and 19. Yeah. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us. Tingnan niya na, who has blessed us with every spiritual blessings in the heavenly places in Christ. No? Ito yung naisang Panginoon na ma-change yung mind natin. We are already blessed. Past tense na. No? Who has blessed us with every spiritual blessings in the heavenly in Christ. At sa verse 6, to the praise of the glory of His grace by which He made us, ano pa? We are accepted in the beloved. No? Makikita natin dito, yung mga salitang ito ng Panginoon, past tense na, ibig sabihin, naganap na. No? Kaya na isang Panginoon, i-claim na natin ito. No? I-claim na natin. Sa verse 17 to 19, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. Ito daw yung nais ng Panginoon na matanggap natin para maranasan natin yung overflow. The Lord wants us and wants to reveal unto us, no? Bigyan tayo ng wisdom and revelation in the knowledge of Him. The eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of His calling. No? Ano yung daw hope o yung pag-asa ng pagkakatawag niya sa bawat isa sa atin? What are the riches of the glory of His inheritance in the saints? And
19. And what is the exceeding greatness of His power toward us who believe according to the working of His mighty power. Amen. No? Nais ng Panginoon, the Lord wants us to know, no, yung una, yung pagkakatawag niya sa atin. Remember, di ba, sabi niya doon sa John 15, you have not chosen me, but I have chosen you. Amen? No? Hindi tayo ang pumili sa Kanya. Siya ang pumili sa atin. No? And I've chosen you to bear fruits, and your fruits may remain. No? Kaya makikita po natin, hindi aksidente na tayo ay nandito. Amen? It is not accidents that we are here. No? Sabihin mo sa katabi mo, hindi aksidente na tayo narito. Yan. Hindi po aksidente. Kasi siya ang tumawag sa bawat isa sa atin. No? At doon sa pagkakatawag niya sa atin, no, the hope of our calling, makikita natin na yung hope na yon o yung pag-asa na yon ay naroon na sabi nga ay tinawag niya tayo, pinili niya tayo para magtagumpay. No? Para makasama tayo doon sa parada ng tagumpay. Katulad ng sinabi doon sa Corinthians, no? We are called na sabi nga na yung katagumpayan niya doon sa krus ng Kalbaryo, his sabi nga victory on the cross of Calvary ay maranasan natin, no? Maranasan natin. Hindi mabaliwala yung katagumpayan na ginawa ng Panginoon, no? Kaya una ang sabi doon, no, yung the hope of our calling, no? Yung sa hope of our calling, we must know who we are in Christ. Our identity and our position. Una, who are you in Christ? No? We are a child of God. No? Naging anak tayo ng Diyos. Sabi dun sa John 1:12, datapwat ang sino man na tumanggap sa Kanya ay binibigyan niya ng karapatan na maging anak ng Diyos. No? Kaya kapag itong katotohanan pong ito ay nakatanim sa ating mga isipan, sa ating mga puso, no po, naroon na hindi tayo, habi nga, matatakot, no? We will not be afraid. We will not be, habi nga, God has not given us the spirit of fear, but the spirit of power, love, and of sound mind. Kaya ito po yung una, we must know our identity. We must know our position in Christ. No po? Una, we are the child of God. Amen. No? Yun nga ang masabi ka lang ng anak ka ng presidente, proud na proud ka na, di ba? How much more na ikaw ay naging anak ng Diyos. Amen? Isang karangalan yon. Na bagamat tayo ay hindi karapat-dapat, binigyan niya tayo ng karapatan na maging anak ng Diyos. Kaya ang sabi nga, malaya na tayo, nagsasabi, Ama namin, sumasalangit ka. Abba, Father. No? Naroon yung kalayaan natin na tawagin natin siyang Ama. Ano pa? Ang sabi dito, we are the righteousness of God in Christ Jesus. No, we became the righteousness of God. Bagamat hindi tayo karapat-dapat, no, dahil tayo yung makasalanan, but because of our Lord Jesus Christ, which is our true foundation, no, ng pananampalataya natin, nakakalapit tayo. No, we can come unto the throne of grace, no, with boldness that we may obtain mercy in times of need. And it is because of the righteousness of God, no, through our Lord Jesus Christ. Ano pa? We are accepted in the beloved. Amen. No? Tayo ay tinanggap, no? Tinanggap tayo para tayo ay mahalin, no? Hindi tayo para naroon na sabi nga ay hindi pansinin, kundi tayo ay mahalin. Amen? Kaya yun po ang mahalaga. Ang number 2, no, na dapat malaman natin, ang sabi doon, the riches of the inheritance. No? The riches of the inheritance. Ano ba yung ibig sabihin nito? Minsan kapag sinabing inheritance, ang isipan natin yung mana. Ano ba ang mana natin? No? And usually, ang mana, kapag sinabing mana, ay monetary, o kaya yung mga, sabi nga, yung mga ari-arian, no? Yon yung kaisipan natin. Pero naisang Panginoon na
ma-anoint ang ating isipan, ma-anoint ang head with oil, no? Yung power ng Lord, no? Na hindi, sabi nga, huwag manatili na hanggang doon ang kaisipan natin. Ang sabi dito, the riches of the inheritance in the saints. God's inheritance is in us, no? We are God's inheritance. Tayo mismo pala, inheritance ng ating Panginoon. We are not just receiving an inheritance from God. We are the inheritance of God, no? He values us. We are His treasure, His prized possession, and His delight. Amen, no? Ibig sabihin pala dito, tayo mismo yung inheritance, no? Ng ating Diyos, no? Kaya ibig sabihin, naroon yung full, sabi nga, support, no? Dahil kapag ikaw yung inheritance, diba, katulad nga yung yung minsan napapanood natin mga drama-drama na yan, na yung kapag ikaw yung napili, ikaw yung pinaka tagapagmana, no? Ibig sabihin, sa'yo lahat ibibigay. Halimbawa, yung position sa company, yung wealth, no? At yun po yung nais ng ating Panginoon. Na because we are His inheritance, ibig sabihin, naroon na nasa atin yung fullness ng blessing na nais niya na maranasan natin, the overflow. Amen? No? At ang number 3, we must know the exceeding greatness of His power. Kailangan daw malaman natin yung power na nanggagaling sa ating Panginoon. No? Yung power na yon toward us, no? Who believe sa lahat ng nananampalataya sa Kanya. Amen? Ang sabi dito, already directed toward you, the same power that raised Christ from the dead is available to you right now. Amen. No? Yung power na yon na, sabi nga, yung nagpabuhay sa Kanya, doon sa kamatayan, it is available to each and every one of us. Amen? No? Kaya, praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Let's give Him the glory. Amen. The resurrection power of God is available to each and every one of us. Amen? No? Kaya, ako po personally, kapag paggising ko sa umaga, lagi ko sinasabi, thank you Lord for that resurrection power, no? Na sabi nga gigising sa akin, no? Nagbibigay ng bagong umaga, ng bagong sigla. And because of the resurrection power of our Lord Jesus Christ, kailangan malaman natin 'yon. Sabi nga, recognize the power that is already working in you, no? Dapat daw ma-recognize natin. We must recognize the power of God in us. And it is through the power of the Holy Spirit. Amen? Sabi nga, nung tanggapin natin siya sa ating mga puso bilang Panginoon tagapagligtas natin, ang Santong Espiritu ay nagdudwell sa atin. No? Ang Santong Espiritu na nagdudwell sa atin. Kaya nga doon sa John chapter 16, sabi di ba doon, huwag kayong malungkot. No? Kasi sa pag-alis ko, ipapadala naman ang comforter. No? Walang iba kundi ang Holy Spirit. No? Kaya ang Holy Spirit, siya yung naroon na the power that raised Christ from the dead. No? At kung paano, sabi nga ay binuhay ng Diyos, no? Binuhay ng power na yon ang ating Panginoong Yesus, gayon din ang bawat isa sa atin. Lahat ng mga namatay, no? Na relationship, namatay na, sabi nga, yung ating kabuhayan, no? Lahat ng bagay na namatay sa ating buhay, kayang-kayang buhayin muli ng ating Panginoon. Amen? Praise the Lord. Kaya, we must know and recognize it. Kailangan malaman natin, no? Maunawaan natin. Hindi lang basta yung parang lagi tayo nakapokus sa pera, no, sa blessing, parang yun na lang ang blessing, no? Pero yung resurrection power of our Lord Jesus Christ, no, ay kailangan ma-recognize natin. The power that heals our body. Kung paano sinabi niya that by His stripes we are healed. No? Talagang maranasan natin 'yon, no?
Hindi yung basta parang alam natin. Tandaan natin, lagi ko sinasabi, nais niya na maranasan natin siya. No? Maranasan natin yung kapangyarihan na yon ng ating Panginoon. Amen? At ang pangatlo, kapag ito ay naunawaan natin, no, ano yung paraan para ito naman ay mag-manifest sa atin? Na number 3, kapag naunawaan na natin yon, no, yung pagkakatawag sa atin, the hope of our calling, the riches of His inheritance, and the exceeding greatness of His power toward us. Ang pangatlo, para maranasan natin yung overflow ay thank God for all He has done and given you. No? Lagi daw tayo magpasalamat. Kaya nga ano sabi ni Pablo, no? In everything give thanks, for it is the will of God concerning you. No? Kaya lagi daw tayo magpasalamat sa lahat ng bagay, lalo na kapag naunawaan natin yung revelation na yon, kung paano niya tayo tinawag niya tayo para maging matagumpay, no, yung inheritance, na tayo yung kanyang inheritance, no? Ibig sabihin tayo yung tagapagmana ng ating Panginoon. Ano pa, yung kanyang kapangyarihan. Kapag ito po ay naunawaan natin, we can give Him thanks in everything. Amen? In season, no, sabi nga doon sa sorrows o sa joy, we can give Him thanks. And remember, ang sabi nga, there is miracle in thanksgiving. Merong miracle kapag tayo ay nagpapasalamat. Amen? No? Na yung konti, dumadami. Remember po, nung magpakain ng Panginoong Yesus, doon sa 4,000, sa 5,000, no? Ano lang ang ginawa ng Panginoong Yesus? No? Nung naibigay na sa kanya yung 2 isda at 5 tinapay, the 2 fish and the 5 breads, no? Ano yung ginawa ng Panginoong Yesus? Sinabi ba niya na, konti lang yan, hindi na mapapakain ng ano. Hindi kaya. No? Kulang yan. No. Ang ginawa ng Panginoong Yesus nang ito'y binigay sa kanya, He gives thanks to the Father. Amen? And after giving thanks, ano nangyari? Miracle of multiplication ang naranasan. Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Amen. No? Kaya makikita po natin na sabi nga, if we give thanks to Him, there is miracle. No? Miracle ng joy. Remember dun sa 1 Corinthians chapter 8, 1 Corinthians 8 ba yun? Yung sabi nga na naranasan nila. 2 Corinthians 9:8, no? Yan. Yung mga Macedonians, yung mga Kristiyano, no, doon sa Macedonia. They are experiencing sabi nga ay scarcity, no? Nararanasan nila yung kahirapan, no? Physically, materially, nararanasan nila yung kahirapan. But because their cup runs over, nag-overflow, no? Ano nangyari? Bagamat nandun yung kahirapan o yung scarcity, but because their cup runs over, or it overflow, ano nangyari? They gave generously. No? Bagamat kulang na sila, no, dahil nga nakapos na sila, nandun yung kahirapan, pero ang nag-overflow sa kanila, yung nag-overflow sa nila ay yung joy na nanggagaling sa Panginoon, hindi naging hadlang yon. Hindi naging hadlang yung kahirapan. Hindi naging hadlang yung kakulangan. Sila pa yung nagpipresenta. Sila pa yung nagpipresenta kina Pablo na tutulong kami sa mga Macedonia, sa mga taga-Pilipos, magbibigay kami. No? Kaya makikita natin na ang nais ng ating Panginoon na mag-overflow sa atin, yung kanyang goodness, yung kanyang love, no? Kapag ito yung nag-overflow sa atin, sabi nga, love conquers the multitude of sin. No? Yung peace that, sabi nga, passeth all understanding, mararanasan natin.
No, ito po yung nais ng ating Panginoon. Na sabi nga, sabi nga yung overflow, no? At ang lumabas sa atin ay yung pasasalamat. The fruit of our lips, giving thanks to Him. No? Dito sa Ephesians chapter 3, verse 16 to 19, tingnan natin. Ephesians chapter 3. Yan. 16 to 19 yan, ha? That He would grant you, according to the riches of His glory, to be strengthened with might through His Spirit in the inner man. Number 17. That Christ may dwell in your hearts through faith, that you being rooted and grounded in love. 18. May be able to comprehend with all the saints what is the width and length and depth and height. And 19, to know the love of Christ which passes knowledge, that you may be filled with all the fullness of God. Amen. Praise the Lord. No? Palakpakan natin ang ating Panginoon. Kaya makikita natin kapag na-anoint yung ating head, no? Ibig sabihin yung kaisipan natin na-renew ng kanyang salita, mararanasan natin yung, sabi nga, yung love na yon, no? Na mag-overflow sa atin. Mararanasan natin yung kanyang kabutihan, yung kanyang katapatan, no? Yung kanyang, sabi nga, yung kahabagan niya sa atin, no po? Kaya, dito rin sa Colossians chapter 1, verse 9 to 12. Yan. Colossians chapter 1, verse 9 to 12. Basahin natin. For this reason, we also, since the day we heard it, do not cease to pray for you and to ask that you may be filled with the knowledge of His will in all wisdom and spiritual understanding. Ito daw yung prayer ni Pablo, no? Sa mga taga-Colosas, na sila ay that you may walk worthy of the Lord, fully pleasing Him, being fruitful in every good work, and increasing in the knowledge of God. 11, strengthened with all might, according to His glorious power, for all patience and long-suffering with joy, giving thanks to the Father who has qualified us to be partakers of the inheritance of the saints in the light. Yan. Sabi nga nandoon na giving thanks to God na naroon na tayo ay kinwalify niya. At sa verse 27, ano yung sabi sa verse 27? Goy? To them, God will to make known that what are the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. Amen. Nakapag daw po nalaman natin, no, naunawaan natin, no, we know it, we understand it, no, makikita po natin na nag-o-overflow, no? Nag-o-overflow yung kanyang richness, no? Yung kanyang kayamanan na, yan, nasa last minutes na pala ako. Amen. Amen. Magpapasalamat na tayo kay Lord. No. Yan, napakahalaga na we must always give thanks to God. At ang huli na ating babasahin ay sa Philippians 1, 9 to 11. Yan. Philippians 1, 9 to 11. And this I pray that your love may abound still more and more in knowledge and all discernment, that you may approve the things that are excellent, that you may be insincere and without offense till the day of Christ. Ayan. Amen. No? Sabi nga, let's pray for knowledge, understanding, and revelation, and awareness, no? Ng ating Panginoon. Ang sabi dito, yan. When you are aware, we can see clearly who we are, no? Sa ating Panginoon. Our experience automatically aligns
with the truth. No? Ma-align daw tayo dun sa kalooban ng ating Panginoon sa katotohanan. The knowledge produces the walk. No? Yung pagkakaalam natin, magpo-produce ito ng paglakad natin sa will ng ating Panginoon. The understanding produces the fruit. Yung pagkaunawa natin ay magpo-produce ng fruit. And the awareness produces the experience, sa experience naman. The awareness nung kadakilaan ng Panginoon ay magpo-produce ng experience natin sa Kanya. No? Kaya, ang nais ng ating Panginoon, we must pray. Pray natin, ipagpanalangin natin ngayon sa ating Panginoon na yung revelation in the knowledge of God ay mag-flow sa atin in all circumstances of our lives. No? Tandaan po natin, sa lahat ng in all aspects of our lives, in good times and bad times, the Lord wants us to know Him. No? For example, in times ng sickness, the Lord wants us to know that He is our Jehovah Rapha, our great healer. And He wants us to experience the healing. No? That by His stripes we are healed. Not just confessing it, but claiming it and experiencing it. Amen? No? Kailangan naroon na, sabi nga ay, tanggapin natin talaga na He is our great healer. No? He is our great healer. Nais niya na, sabi nga, ma-experience natin yung overflow. Overflow in what? Overflow in peace that passeth all understanding. Overflow in joy unspeakable. Remember, the joy of the Lord will be our strength. No? Overflow, first of all, of His love. Amen. Because love conquers the multitude of sin. Amen. Kaya sa umaga pong ito, una, how to experience the overflow na sinasabi doon sa verse 5. No? First, we must have the true foundation. Walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. Para magkaroon tayo ng tunay na pananampalataya. No? Because we cannot please God without faith. Pangalawa, we must know, no, and understand na, habi nga, we must know and understand our position in Christ. At ang pangatlo, we must thank God for all He has done and given us. No, there is miracle in thanksgiving. Amen? Kaya sa oras na ito, let's pray to God na first of all, maranasan natin yung love niya. Amen? Kaya sa oras na ito, let's all stand up and let us sing this song, The Power of His Love. No? The power of His love. Let His love flow. Let His love change our mind. Let His love change our hearts. No? Kaya sa oras pong ito, praise God. Let us sing this song as a prayer of our hearts. The power of His love. Hallelujah. Lord, I've come
Spirit leads me on by the power of your love. Lord, unveil my eyes, help me see your face, to face the knowledge of your love as you reign in me. Lord, renew my mind as your will unfold in my life, in living every day. By the power of your love. Yes, Lord, let the power of your love overflow in our midst today. Yes, oh God. Let your love
let your love overflow in our hearts today, oh God. As you unveil our eyes, Lord. Yes, oh God, we want to see, Lord. Hallelujah. Lord, we want to know the deep things of you, oh God. We want to see the beauty of your holiness, oh Lord. Oh, we want to walk, Lord, according to your will, oh Lord. Anoint our heads with oil today, Lord. Anoint our heads with oil today, oh God, as your love overflows in our needs, oh Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, oh God. Hallelujah. Yes, oh Lord. We can declare, oh Lord, that our cup runs over, Lord, because you have anointed us with oil, oh Lord. Thank you, Lord. Thank you for the power of your love. Thank you for the power of your love, oh Lord. Oh, hallelujah. Father, it is our prayer, Lord. We want to know you more, Lord. We want to know you more, oh God. Every day in our lives, Lord, we want to know you, Lord. We want to see your glory. We want to experience your presence, Lord. We want more of you, oh God. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat, Panginoon. And I know and I believe, oh Lord, because, Lord, of the power of your love that is overflowing in our midst, in our hearts today, Lord, we can experience, Lord, hallelujah, that abundant grace and the gift of righteousness unto us. Thank you, O Lord. Truly, Lord, sa umaga pong ito, Panginoon, I know and I believe, Lord, that you have revealed yourself unto us, Lord. More revelations, Lord, as we soak in your word, as we seek you in our prayers, Lord, more revelation of you, O God. Thank you, thank you, thank you. We honor you. We give you all the glory. We give you all the praise. We give you all the thanksgiving. In the mighty and conquering name of our Lord Jesus Christ. Amen and amen. Amen. Praise. Amen. We can all be seated po in the presence of God. So, praise God po. Indeed, the Lord is so good and His love endures forever. Amen. So, bago lang po tayo dumako sa ating pagbibigay kay Lord, ano lang po, parang a little, what's happening in our world. Kumbaga, all of us know that there is crisis in the world. Amen. Sabi nga po, this crisis, kumbaga parang may paparating na famine. Many men of God are saying that. Pero sabi nga po, hindi po tayo kailangan matakot. We have to be of good cheer. Sabi nga, yun nga po, as we have studied last time, that Jesus already overcome the world. Amen. At alam niyo po ba, kung kayo po ay, yun nga, nakikita natin, this past, I think last week or this past few days, if you are aware what's happening, nagkaroon po ng parang meeting with the government of US, yung mga ibang key pastors, that they are telling na, alam niyo po, di ba po si President Trump, he's saying that he will release a file about UFO, about aliens, ganyan-ganyan. Kumbaga, and doon po sa parang indoor meeting, sabi daw po doon that the church is not ready. The enemy is trying to instill fear in the hearts of the people. Di ba po? But as a church, we have to be focus on the Lord because as the Bible says, great deception is coming. Sabi nga po, diba, even the elect ones ay talaga pong, kumbaga, pipiliting i-deceive. So, as a church, yun nga po, katulad ng pinag-aralan po natin kanina, napaka-importante po yung number 1, na sabi nga po, kailangan meron tayong right foundation. Yung foundation po ng relationship natin sa Panginoon, foundation ng faith natin, nasa Panginoon. At diba po, sabi nga po sa salita ng Diyos, we have to focus our eyes, kanina po,
On Jesus, who is the author and the finisher of our faith. Don't focus on the aliens. Don't focus on the UFO. Don't focus on the crisis. Don't focus na kung ano po yung gulong nangyayari sa buong mundo. Amen, church? Our focus should be on Jesus, who is the author and the finisher of our faith. Dahil kanina lang pong umaga, bigla po, ako kasi may fina-follow po akong isang man of God. And kaya ko po siya fina-follow because he really, yung intention niya po is to really bring people to Jesus. And that is the, kumbaga talaga pong, ayun, sa mga, napakarami pong man of God, lalo na sa social media, di ba po? Pero ako po, as I search, hindi ako basta-basta po nakikinig kung kani-kanino. I search the man or woman. Pag po alam ko na, pinopoint out niya ang tao to Jesus, not to himself, not to herself, I follow that, man of God or woman of God. At ito po kanina, and kumbaga, nag-confirm lang din po siya sa spirit ko, bago lang po tayo segue lang po to. Alam niyo po ba, he's able to see in the spirit. Kumbaga, nakakakita po siya in the spirit. And hindi ko po alam, basta this, lang po, a little, maaling kahapon or this past few days, nagkaroon po siya ng encounter with Jesus. At ito po ang sinabi ng Panginoon sa kanya. In-screenshot ko na po para po eksakto yung words. Ito po yung sabi niya. Ito daw po yung, this is what Jesus had told him. Micah, it's raining, and they do not see it. They say it has never rained before. There shall be no flood. The sky does not rain, but it does, and the waters will rise. One day I will close the door. Do not be distracted, and do not cling to the latest news from the beings above or those in shadow. Remember this, it is raining. Be ready to walk in before the door closes. At habang po binabasa ko po to, bigla ko po naalala yung sabi po ng Panginoong Hesus, di ba po, na before His coming, it is like in the days of Noah. It's not really raining literally, but in the spirit, it's already raining, church. Ang tanong po, are we in the ark already? Are we in Jesus? Or nakikipaglaro pa tayo? Church, is not time. Sabi nga po, as Jesus told this man of God, kung gusto nyo rin po siyang i-follow si Micah Turnbow, yun nga, ginagamit niya din po, kumbaga minamaximize niya ang AI to let us see. Tayo pong hindi nakakakita in the spirit, kumbaga, para magkaroon tayo ng glimpse, ano yung mga pinapakita po ni Lord sa kanya. And as, nung ko nga po to na, it's, kumbaga, the time is so very near. Di ba po, nung time ni Noah, walang naniniwala kay Noah na uulan. Hanggang sa umulan na, wala pa rin naniniwala, wala pa rin gustong pumasok in the ark. Pero po nung ang flood ay dumarating na, doon lang nagkukumahog yung mga tao na, let us in, pero po, the door is already closed. Same holds true. When Jesus will come back again, the Son of Man will come back again. It's like in the days of Noah. And in the Spirit, it's already raining. Kaya, hindi na po time ngayon na magpabanjing-banjing tayo. It's not time for us not to embrace the world or go out on our own sa sarili nating kagustuhan, what we want to do. This is my plan, this is my desire, this is my dream. No, church, it's time to be realigned with God. Amen? It's time to focus ourselves on Jesus. At yun nga po, even in our giving, sabi nga po, we have to have a right foundation. Pag mali pa ang foundation natin in giving, hindi natin ibibigay what is due to the Lord. If we are not right, don't have the right foundation in giving our tithes or offering, we will just give what is left on us, di ba? Or kung ano yung gusto nating ibigay. Kasi hindi naka-align yung yung foundation natin sa Panginoon. But if we are aligned, sabi nga po, di ba sa 1 John 4:19, we love Him because He first loved us. Same holds true. He first gave, kaya po tayo nagbibigay. Amen? Not only our
treasures or yung money or yung kung ano yung tithes offering natin, but even our talents, our time to the Lord, di ba po? Kumbaga, we can give it to the Lord. Bakit? If we have that foundation na ang Diyos ang unang nagbigay sa atin, how can we not give everything to the Lord? Amen? And sabi nga po, giving should be out of love. Sabi po sa First Corinthians, diba po na, sabi nga po, because God loves a cheerful giver. Amen? God loves a cheerful giver. He doesn't want na because it is out of grudgingly. Na sabi nga po, grudgingly means something reluctantly, unwillingly, or with resentment, often because you feel forced to do it rather than willingly to do it. So, the Lord wants us to give willingly. Amen? At sabi nga po, we have to know and understand our position in Christ. Yung number 2 po kanina na pinag-aaralan natin. I just want to borrow yung isa pong lagi kong kumbaga talagang tumatak din po ito sa akin. Sabi po doon, pag si Jesus ang kayamanan mo, mayaman kang lubos. When Jesus is your treasure, you are the most wealthiest man or woman living on earth. Amen? Bakit po? Because Jesus is the one who created, kumbaga, He is the owner of everything. Pag po si Jesus ang number 1 sa puso natin, we can just let go yung mga finances na yan. If it is for the Lord, if it is for the poor, if it is for someone else, hindi po tayo magdadalawang isip na i-let go. Bakit? Dahil alam natin, sa Panginoon po yun. Amen? We are just stewards. And sabi nga po sa Galatians 2:23, na sabi nga po, and if you are in Christ, then you are Abraham's seed and heirs according to the promise. So we are heirs in Christ. Amen po? So if we know our position in Christ, hindi mo iisipin mahirap ka. Hindi mo iisipin na kapus ka. Hindi mo iisipin na wala kang pagkukuhanan. Dahil ang mga heirs or yung mga tagapagmana, diba? Kaya nga tinawag pong tagapagmana, ibig sabihin, meron kang minana. At yun po, sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus, we are also heirs. Amen? In Christ Jesus. And sabi nga po, sa Acts 20 verse 35, it is more blessed to give than to receive. Bakit po sinabing blessed to give than to receive? Because you cannot give what you don't have. Diba po? Kaya nga po, bless yung mga nagbibigay simply because they have something. Amen? Pasok po tayo dun sa number 3 na sabi nga po, thank God for all He has done and given to us. May binigay na po ang Diyos sa atin. The question is, are you willing to give it to the Lord? Are you willing to give it to someone na sinabi ni Lord, bigay mo to sa Kanya. Give it to that person. Give that to the, yung mga in needs. Di ba po? Ang lagi lang pong, kumbaga, lagi lang tanong, do we have a willing heart to obey the voice of the Lord? Do we have a willing heart to really follow Him? Amen? At alam niyo po ba, naalala ko lang po kanina, habang nakikinig po ako, yung sinabi po ni Lord kay Moses, sabi niya sa Exodus 4 verse 2, what is in that in your hand? Tinanong po yun ni God kay Moses because there is something in the hand of Moses and that is the rod. Di ba po? Tayo right now, hindi po tatanungin ni Lord, I mean yung wala sa atin. Di ba po? What is that in your hand? Ano yung mga blessings na binigay na po ni Lord sa atin? Amen? Kaya nga po yung pangatlo natin, that we have to thank God for all He has done and has given to us. Amen? May binigay po si Lord sa atin. Amen? The talent, the giftings, even yung strength for us to work. Di ba po? Even the blessings, financial blessings, meron na po yan, binigay na ni Lord sa atin yan. But ang tanong, yun nga po, are we able and willing to give to the Lord what is due to the Lord? Amen? At yun nga po, last verse, sabi po sa Genesis 26 verse 12 to 13, then Isaac sowed in that land and reaped in the same year 100-fold, and the Lord blessed him. The man began to prosper and continued prospering until he became very prosperous. Alam niyo po ba, that time is a time of famine. But when Isaac sowed the seed, hindi po, kumbaga, hindi tinignan ni Isaac
that that time is a time of famine. But because he knew the God of his father Abraham, patuloy pong nagtanim si Isaac. At ang sabi po dito, nag-reap siya in the same year. At blines po siya ng Diyos. At ano pong sabi doon? Verse 13, the man began to prosper and continued prospering until he become very prosperous. Amen? Bakit po pinagpala ng Diyos si Isaac? Hindi lang para sa kanya because, yun nga po, di ba? God called Abraham to be the father of nation at carry po ni Isaac yung bagay na yun. At yun nga po, that blessing ay nag-run din sa, sa family niya. So, ibig sabihin po, yung pagpapala ni Lord sa atin is not just for ourselves. Amen? Sabi nga po, yung overflow na gusto pong iparanas ni Lord sa atin is not only for ourselves, but for us also to be a blessing to others. Amen? Kaya this morning po, whatever you will give to the Lord, even if it's your tithes, your offering, your pledges, whatever it is, katulad po nung nabanggit natin kanina, let our hearts be cheerful. Amen? Let our hearts be filled with the love of Jesus na kaya po tayo magbibigay dahil mahal po natin si Lord. That's it. Hindi dahil obligasyon natin, hindi dahil napipilitan tayo, hindi dahil gusto lang nating mag-prosper, kundi dahil po mahal natin ang Diyos. Amen? Let that be the position of our hearts this morning as we give to the Lord. So, can we all just bow down our heads and close our eyes and let's offer to the Lord ang mga ibibigay po natin sa Kanya this morning. Heavenly Father, we just want to thank you for you are so good, Father, that Lord, you already given to us ang Panginoon, yung mga pangangailangan po namin. And this very moment, let our hearts be in the position of worship, in the position of honoring you as we give our tithes, as we give our offering. Let you, Jesus, be glorified in our offerings, sa amin pong pagkakaloob, in our tithes, in our pledges, whatever it is, oh God. Lord, let us be, oh God, come into your throne room and let us become a sweet-smelling aroma before you. Lord, let our hearts be aligned, oh God, na Panginoon, the very reason kaya po kami nagbibigay, dahil lang po sa inyo. It's not, oh God, because we are in need. It's not because, oh God, of whatever reason, but Lord, let our hearts, oh God, Lord, just, oh God, overflow with your love that we can freely give, oh God. We can, Lord, just cheerfully and joyfully give to you this morning. And Father, thank you, oh God, Lord, sa lahat po ng mga kapatid at magulang ko na makikibahagi sa umaga pong ito. You know each and every one of us dahil wala po kaming matatago sa iyo. And we thank you, oh God, that Lord, yes, oh God, even Panginoon, sa mga kapatid at magulang ko po, God, na walang kakayanan, but they have the desire to give the best to you, God. Lord, you have said in your word, you are the one who gives the seed and you're the one who gives the bread, oh God. Lord, let them receive the seeds, oh God, that comes from you, that they may be able to sow it as well, oh God. And Lord, we claim, oh God, kung paano ka po, Panginoon, kumilos sa panahon ni Isaac, Lord, how you blessed him. We believe, oh God, that we are in that season, oh God, that Lord, as we will sow our seed, Lord, you will make us prosper, oh God. You will make us prosperous, oh God, and become very prosperous because, Lord, you want us, oh God, also to become a channel of blessing to others. Father, we thank you for today. We thank you, oh God, because what we have also comes from you. Father, receive our, oh God, Lord, our thanksgiving unto you, oh God, our giving unto you, let this be, oh God, Lord, be a pleasing sacrifice before your throne. We love you, Jesus. We love you, Father God. We love you, Holy Spirit. These things are our prayer in Jesus' name. Amen and amen.
we could, we would fill our hands with all the wonderful things you give us. Then we'd lift Amen. Because today is, ano po ngayon? Mother's Day. Amen. Can we just invite our mother, all mothers, at yung mga becoming mothers. Ayan, may mga bitbit na sa kanilang ano po, mga sinapupunan. Can we all come here? And we just want to celebrate each and every one of us. Indeed, the Lord is so good to every moms, mga nanay, mami, mama, ano man po ang tawag ng ating mga anak sa atin. Praise God, the Lord bless us to become mommies, mama, nanay. Amen. So, sige po. And we have a little token of appreciation to everyone. So, sabi nga po, ang pagiging nanay ay hindi madali. At habang tumatagal ay lalong hindi nagiging madali. But because of the grace of God, amen, tayo po ay pinatatatag, pinalalakas ni Lord. At sabi nga po, ang mga nanay ay talagang isusubo na lang, ay bibigay pa sa mga anak. At sige po, dancers, come on. Kung makikita nyo po, ayan, it is pillow for us to be reminded na bilang mga nanay, we still have to rest. Amen? Kailangan pa rin nating mag-rest. Sige po, bigay na natin. Makikita nyo po, nakalagay dyan. Ayan. You are an amazing mother. So, pag po dumarating sa pagkakataon na napapagod tayo, parang nakakapanghina,
be reminded of that, na kayo po, bawat isa sa atin, we are all amazing moms, mothers. Meron pa po, can we get more? Meron pa po ditong mga ilang mommies na wala pa. Ayan, so, okay po. At, ayan, sabi po dyan, we are clothed with meron pa ba? Isa pa po. Ayan. Yan, and even po ang ating ina ng J. Blue family, si Rev Stella. Ayan. Akin na po ate. Yan. Sabi po dyan, strength and honor are your clothing. Ayan po. Ang kalakasan po na nanggagaling sa Panginoon, ang atin pong suot. Amen? Dahil po, if it is on our own strength, magfe-fail tayo. And sabi nga po, you shall rejoice in time to come because of the goodness of the Lord. Your children rise up and call you blessed. Amen? Remind ourselves, mommies, mga nanay, na tayo po ay blessed. Amen? And sabi nga po dito, your husband also, and he praises you. Ayan, yung iba po nating mga widow na po, I believe, mga asawa nyo pa rin po ay pinuri kayo nung sila po ay nabubuhay pa. So, sige po, bago po tayo ipag-pray ni Pastor Dong, magpipicture muna. Sige po, isang picture daw po muna. Bago po tayo ipag-pray ni Pastor Dong. Pwede po ba yung nandyan po ng konti, compress pa po tayo dito? Ayan. Ate Aileen, compress pa po tayo. Ate Ais, mami, andito na tayo sa taas para kita. Ayun pong mga yan. Para po kasya tayong lahat. Okay po, so can we invite Pastor Dong to pray for us po? Amen. So, palakpan po muna natin ang ating mga nanay. You are amazing mothers. Amen. Siyam-yaban niyo po kaming dinadala sa inyong sinapupunan at di niyo po alintana ang bigat, ang sakit, kung anong tulog, balikwas ang inyong gagawin. Pero marami pong salamat sa inyong katyagaan. Sa umaga, gumigising po kayong ng maaga. Pinaghahanda niyo po ang inyong mga anak ng pagkain. Kahit may karamdaman, may sakit, hindi nyo alintana, mapakain nyo lamang ang inyong mga anak. Kaya po, isang malaking pasasalamat po sa aming mga anak at sa mga anak po na naririto. Nais po namin kayong bigyan ng isang malakas na palakpak sa ating mga magulang. Praise the Lord. Hallelujah. Ituon po natin ang ating mga kamay sa ating naggagandahang ina, inay, mami, mamshi. Lord, Ama namin Diyos na buhay, na may lalang ng langit at lupa, may-ari ng aming mga buhay, sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Lord, narito ang mga nanay na tunay nga, O Diyos, na ilaw ng tahanan, na kung hindi dahil sa kanila, hindi maayos ang aming tahanan. Sila ang nag-aayos ng mga kalat, naglilinis, naghahanda ng mga pagkain. Tunay nga, Panginoon, salamat sa kanilang kabutihan. Salamat, Panginoon, sa kalakasan na ipinagkakaloob mo sa kanila, Panginoon. Sapagkat, Lord God, tunay nga, hindi nila alintana ang lahat ng bagay. Na magampanan lamang nila, Panginoon, na kung saan na ang iyong pagkakatawag sa kanilang bilang magulang at inay. Lord, salamat. Patuloy mo silang pagpalain. Patuloy po ikaw magpuno ng kagalakan, ng kapayapaan, ng pag-ibig sa kanilang mga puso. At tunay nga, Lord God, salamat sapagkat lagi mo po silang sasamahan. Lagi mo sila, Panginoon, iko-comfort ng iyong pag-ibig. Tunay nga, Lord God, salamat ng marami, Panginoon. Hindi po matutumbas at mababayaran ng anumang bagay ang kanilang pagpapagal, Lord God, sa kanilang mga anak at sa kanilang pamilya. Thank you, Lord God. Ikaw po ang magbigay ng kapuspusan, ng kagalakan pa, Panginoon, habang sila'y nabubuhay pa, Panginoon. Ikaw po ang magbibigay sa kanila ng mga pagpapalang pisikal, pagpapalang spiritual, Panginoon, ay pagkaloob mo sa kanila. Salamat ng marami, Panginoon. Muli, balutan mo po sila, Panginoon, napakapangyarihan at banal mong dugo. At tunay nga, Lord God, ikaw po palagi ang maitaas sa kanilang buhay at pakinangin mo at pagliwanagin mo ang bit nilang ilaw, O God, at magabayan pa, Panginoon, ang kanilang mga anak
sa pagpapalaki, Panginoon, batay sa iyong kalooban. Thank you, Lord God. Muli, sa iyo ang papurit pagsamba, pasasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen and amen. Happy Mother's Day po. Praise the Lord. Hallelujah. Nice po. Amen. Praise the Lord. Happy Mother's Day. Oh, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Praise God. Amen. So sige po, we still have time. So let's have short groupings. So siguro po kahit mga 3 hanggang 5 po sa isang group. So lahat po ng nanay, join together, mga tatay, mga young pro, mga youth. Ayan po. So for 10 minutes, we will have short groupings po. Let's share to one another ano po yung na-receive natin sa Panginoon this morning. Ano po yung nagrema sa ating mga puso at maari pong may mga ni-reveal din po si Lord sa atin. We can share it to one another. Sige po, so for 10 minutes, can we have a short groupings bago po tayo maghiwa-hiwalay mamaya. Okay po yan, may timer naman po. Sige po, so yan po, yung mga key leaders po natin, pwede po kayong magtawag sa mga iba po nating mga nanay, mga tatay. Okay po, so let's enjoy our fellowship with one another po. Praise. Amen. So, bago po tayo dumako sa ating closing prayer, we just want to acknowledge our visitors this morning. Ayan po, si Christine nga, di ba? Yung kasama ni Sister Grace. Sige po, please come over dito at pagpa-pray po kayo ni Rev Stella. At ang kapatid po ni Sister Gemma, ni Ate Gemma. Si Sister Ate Glenny, Sister Glenny, and si Brother Wally. Oh, okay po. So, please come over. Ayan po, pagpe-pray po kayo po ni Rev Stella. So, welcome po, welcome. Okay, praise the Lord. Taga saan ka? Ha? Bulacan. Oh, praise God. Ano yun? Parang ano ka lang? Bakasyon lang. Pero kahit bumalik ka sa Bulacan, basta ang prayer mo, Lord, dalhin mo ko sa tamang church na makikilala kita. Kasi ang gusto ng Lord, yung motive natin na makilala natin siya sa isang malalim, personal at bibliang kaparaanan. And God will give you the deepest desire of our heart. Amen. At kay Mr. and Mrs. Sullivan. Amen. Thank you for being with us. Na I know, ilang buwan po kayo? Oh, 6 to 8. Enjoy your stay here in the Philippines. Our own native land. Okay. Praise the Lord. Itaas natin sila sa ating Panginoon. Lord, salamat po sa buhay ng aming mga kapatid
na dinala nyo na kasama namin upang purihin ka, luwalhatiin ka at dakilain. Father, I pray, O Lord, patuloy po, Diyos, na samahan nyo sila. At hayaan nyo po, Panginoon, patuloy na naroon na maranasan, Lord, ang overflow na pinangako nyo, Panginoon. Kung paano nasabi ni David, Panginoon, you anoint our head with oil and our cup runs over, Lord, it overflows, O God. It will be done over the life of each and every one of us, O God, sapagkat kasama ka namin, Panginoon. Father God, hayaan niyo po na anuman ang panalangin ng bawat isa, let the deepest desire of their hearts, Lord, be granted unto them, Lord, as they seek you. Hallelujah, hallelujah. Salamat, O Diyos. Pagpalain niyo po sila at, Lord, ang pagsama niyo, ang yakap niyo, Panginoon, ang pag-ibig niyo, ang patuloy na mag-sustain, Panginoon, sa buhay ng bawat isa. Marami pong salamat. Truly, Lord, into your hands, we entrust their lives unto you. As we give you all the glory, honor, praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Praise the Lord. Tayo lahat ay tumayo at sabay tayo magpasalamat sa ating Panginoon. Give thanks Yes, Lord, we give you thanks. in a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Sing, give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Tayo ay manalangin. Oh, hallelujah. Hallelujah. Tunay nga po, Panginoong Diyos. Kami, Panginoon, ay nagpapasalamat sa iyo. Napakabuti mo, Panginoon. Napakabuti mo, Panginoong Diyos. Kahit sa umagang ito, Panginoon, sa aming pagtatapos, Lord, nagpapasalamat kami. Nagpapasalamat kami, Panginoon, at inaangkin na namin, Panginoon, ang overflowing na blessing mo bawat isa sa amin, Panginoong Diyos. Dumadaloy, Panginoong Diyos, ang pagpapala mo sa bawat isa sa iyong mga anak. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa mga pagsubok, Panginoon. Thank you, Lord. Pinapalakas mo, Panginoon, ang aming mga pananampalataya sa iyo. Ang pananampalataya namin, Panginoong Diyos, ay tinitingnan mo, Panginoon. Kaya't, Panginoong Diyos, maraming salamat. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hindi nyo kami iiwanan, Panginoong Diyos. Sasamahan mo kami, Panginoon, sa bawat laban ng iyong mga anak. Kaya't, Panginoong Diyos, ang overflowing, Panginoon,
Inaangkin na namin sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Inaangkin namin, Panginoong Diyos, ang kapayapaan. Inaangkin namin, Panginoong Diyos, ang dakila mo, Panginoong Diyos, na kagamutan, Panginoon, pagpapala, Panginoon, ng pagpapagaling sa lahat, Panginoong Diyos, na aspeto ng aming buhay. Higit sa lahat, Panginoon, ang pagpapagaling sa aming mga espiritual, Panginoong Diyos, na buhay. Thank you, Lord. Maraming salamat, Panginoon. Patuloy, Panginoong Diyos, na ang mga anak mo, Panginoon, itanim mo, Panginoon, ang salita mo sa puso ng bawat isa sa umagang ito. Upang, Panginoong Diyos, ang salita mo, Panginoon, ay malalakaran namin. Ito, Panginoong Diyos, ay panghahawakan namin sa pamamagitan ng pananampalataya namin sa iyo, Panginoon. Kami, Panginoong Diyos, ay malalakas. Kami, Panginoon, ay matatag. Kami, Panginoong Diyos, ay nakahanda sa iyong pagbabalik. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Maging sa anak mo, Panginoon, na ginamit mo. Maraming salamat sa mga salita mo na pinadaloy mo, Panginoong Diyos, sa kanyang bibig. At patuloy na bigyan mo siya, Panginoon, ng kalakasan ng kanyang katawan. Bigyan mo siya ng karunungan, Panginoon, na marinig niya, Panginoong Diyos, ang lahat, Panginoon, ng nais mo, Panginoong Diyos, na ibahagi niya sa iyong mga anak. Thank you, Lord. Maraming salamat, Panginoon, maging sa aming pag-uwi. Lord, gabayan mo ang bawat isa. Ingatan, proteksyonan, at patuloy na pagpalain. At sa susunod na linggo, Panginoon, bitbit namin, Panginoong Diyos, ang mga patutuo namin. Bitbit namin, Panginoon, ang good news, Panginoon, na ipagkakaloob mo sa bawat anak mo, Panginoon. Maging, Panginoong Diyos, sa mga sa live streaming, Lord, patuloy na palakasin mo, Panginoon, ang pananampalataya ng bawat isa na patuloy na kumapit sa iyo, patuloy na magpatuloy, Panginoon, ang pananampalataya sa iyo. Maraming salamat, Lord. Ipinagkakatiwala na namin ang aming mga buhay sa iyo. Sa pangalan mo lamang, Panginoong Jesus, ipinabalik namin ang aming papuri, pasasalamat, at dakilang pagsampa sa iyong mga pangyarihang pangalan. Aming Panginoong Jesus, mahal ka namin. Maraming salamat, Panginoon. In Jesus' name, Amen. God raises